Tigs, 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 tigs. Dami na exposure ha. Tigs, tigs. Pakita mo naman yung ano mo, yung monay mo ha. Oh, Payat man. payat man. Ay may buto rin. Tigs, tigs. I'll be there for you, Baywatch. I'll be there, Baywatch. Tigs, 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 lumilindol ah. Tigs, tigs. Hindi na ba best mo? Oh, Nakaka-love naman yun. oh. Wala pa po, babagal nila. Ay, kami salubungin natin. Tigs, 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 dito pa nag-trip ano? Mag-video tayo. Bumbaw. Labanan ba? Labanan ba ng video to? Ha? Nangunguna. Ato, goal natin talagang pati. May tao na. Tao na. Tigil na. Operation. Akya. Diba? Milindol po mga kaibigan, hindi ko po mapigilan ang aking sariling mapatalo. Ang mga staff po ng Twipers na ito, si Marion, Alvin, si EJ, si Angelo Duay, dyan lang. Si Rachel Rojas, at si Chris. Ayun yung abang lingkod. Paano? Ito niyo pong resort na yan. Haba ng video na to pa. Lahat ng dumaan, tumalon eh. Parang sakit yan, pre. Parang isa yung sakit, ano. Lahat ng mga padaan ka, patalon eh. Dito kompleto naman. Dito. Dito. Kelbilat, video. Halika na. Patalon pa tayo. Talon. Sige, bilis. Ako lang dito lang ako. Talon. Tigs. Game. Next. Tingnan naman po, resort. My Hair Resort, mga kaibigan. Ano po sila? Sige, akyat. Pakyat. Ayan. Paalam po muna mga kaibigan. Sana mahaba ang video na to.